Padilla. We are so proud of you that you're here in our market. Sa tanang sinadura, ikaw lang ang nakaanin sa aming lugar. Dagdag kayo salamat, madam! Dagdag kayo salamat! Ivy Solusyon. Number 39 sa Paduka. Padilla. Bayo po sa tanan na atong bossing, hindi na Mark, hindi niya bossing, sa panal, o na konti, kumusta lang kamo, at atong mga market vendor, hindi Padilla. Ako, talaga naman first time ko dire, nalisan nila ko, tawa initon, ng pagbabe ninyo hapon, bisan mainiton si hapon, ang tempo, ang ikaw mo, I'm so happy to see you. First time ko, maaagi dire, at nakita ko yung market, video, maayos, sana maraming benta. Kumusta lang ako? Anyway, umiikot ako sa iba-ibang mga palengke. Kaya dito kayo kinabuhi karon. Masyadong mahal ang palangiston, diba? Sabi nga nila, masyadong mahal sa kanan. Pati sa Manila, alam naman natin, bisan sa Ilonggo, kung ang kapalit mo mahal, ang benta mo, masyadong konti na ang kita, kasi hindi mo naman pwedeng patunan ng patungan, kasi wala nang bibili. Kaya, eto nga, ang sabi nila, paano ba? At, ingon ang kasin-kasin. Narinig na nila yan? Oo, ako. Ingon ako na, tutok, move on. Ako. Ingon akong dyan. Kaon, kay mapasmuta kung kugba ang unahon. Kaya naman, talaga naman, ang akong kugba nimo murang biko. Na ay lapit pero walay sagol. Ate! Ay, ano ang gagawin sa pag-ibig na wagas kung walay pambili sa bugas? Nako, talaga naman, puro kalokohan. Pero happy man ako dito at alam ko ang Cebu, wala naman bugas sa Cebu. Puro imported ka mo, di ba? Galing sa ibang isla, galing sa abroad, galing sa abot, pag-ibig ko, no? Basta sa Cebu, wala naman masyadong magsasanin yan. Pero yung gulay, kompleto ka mo. At magkano na ang kamatis dire? Pang kilo? 40 to 50 pa rin ang mahal. Ako, mahal na masyado sa iyo. Basta 2 piso na lang. Ang kamatis, ay sobra-sobra ang supply. Magkano ang bugas? 40 plus. Itong, hindi yung premium ha. Yung well-made lang, 43. Bumaba na. So, bumaba ng konti kahit pa. O, okay naman kahit pa. Itlog. Ha? Itong dako o yung kamay na? 9. 9, 8, or 10? Oh, mahal na rin. Yeah, dati mura lang ito kasi dahil matayang kanan, no? Nainog, okay na okay dati. So talagang mahirap ngayon, kaya sana tulong. Marami akong nagtatanong ng presyo kasi gusto kong malaman. At alam naman natin, ngayon, ang problema talaga sa farmers, ang binibilhan natin, talagang masikip at mahigit na listahan ng farmers. Tapos, mahigit din sa mga market vendors, kayo kailangan may registrado, may license, ng gibagay ka. Pero, yung nasa gitna, yung biyahero, yung trader, wala naman listahan sila. Dapat mag-street ko rin para hindi mag-override sa inyo. Diba? Tama ba yun? Kasi kung anong presyo ang dependa sa inyo, wala naman kayo magawa, bibili na lang ninyo. Kasi walang kanila kung walang gano'n. Ang problema, itong sa gitna, minsan, sobrang pato, wala na kayong sikitain sa paso sa kliyente. Yan ang problema. Kumusta naman kayo ninyo? Ilan ba ang part, ilan ang retailer mo? Ilan ang vendor? Karang-tangan na vendor? Total? 182.
180. Ambulance is 60. Ha? Ambulance is 60. Eh, No. Stall holder, meaning oh, permanente. Yung stall holder na talaga. 180. 180. Yung ambulance, Ambulance, 62. 62. Ah, okay. So, kung sila, kada araw may estrado silang pinamedyan. Meron. So, mura lang ang upa dito. Birthday, ma'am. Yung ano, per day. Per day. Pwede. Depende po, ma'am. Hindi pa, ma'am. Yung per square, may 41. Depende po sa... Depende sa size. Oh, I see, I see. Oh, kumikita naman kayo. Di masyado, ma'am. Gamay-gamay, pakonti ng pakonti, pagmahal eh. Kasi Pagmahal ang pinigil, talaga, konti na lang kasi hindi naman pwede ipatong lahat ng customer yan. Magkano na ang baboy na yun? Kita ko kanina, mga yen po. 400. Aray! Yen po? Yes, ma'am. 400. 1 kilo, 400. Mabigat na, no? Pakonti ng pakonti. Eh, kung gusto yung lecture, mas larang mahal na. Aray! Hindi mo lecture, wala na. 1,000 yun sa kuhan. 1,000 kada kilo. Ito yung lecture. So, pabigat na, papati yan, hindi na sibo, pag walang lecture. Ano ba yan? Talaga naman. So, kinahanglan na magtrabaho tayo na talagang na bumagsak ng mga presyo. Importante, tulungan natin ang ating magbuluma para pag bagsak presyo, okay din ang presyo sa inyo. Kumita ko yun ng mas marami. Yun ang importante talaga. So, sana tulong-tulong at ang problema ng ating magbuluma pareho man lang hindi sa ang ating Bisaya, waray-waray, kayo nanay ko, nakalente. O, hindi ako pista, waray-waray man lang. So, waray-waray, waray-pera, pare-pareho man lang, ang mga waray-waray, kagan akong mga tingkuan. So, thank you very much, sa inyong tanan, pag-isip kayo yung nanay, may kandunli. Thank you, mabuhay ang patuloy, mabuhay ang bakit ganito. Picture. There is a senator. Marami po pictures ang mga brother pictures. Marami po pictures and follow by the Twitter. Hi. O, nakalag na. Okay, sige. So, peace sign ka na. Ready? 1, 2. Ano? Peace. Okay, ready? 1, 2, 3. Okay, ready? 1, 2, 3. Kompleto ang pagpapalo yun. 1, 2, 3. Okay, dagat kayo. Salamat. Sa mga usapan, number 29 sa kung baluta. Senator Ivy Marcos. Dagang salamat. Senator Ivy Marcos, sa kapapangabalik. Pagkatapos ang pagtaka ni Pamilya Dago Moreno, sabayan nila ito. Ato, mabarangay Lansaber. Okay, Ligasma, Ivy Banan, sa bawal si Pamilya, Mabate, Dago niya. Bukuyo ko nila.
Go, go. Jess? Di na mi. Ano?